Magsagawa ng die repairs gamit ang Yoobao Phone Battery Replacement Kit. Bagong battery, bagong sigla para sa iyong gadget. Matibay, user-friendly, at sulit ang bawat sentimo. Bili na para sa hassle-free na pag-aayos. Mas madali na ang sound enhancements gamit ang Bavin aux na Type-C adapter. Malinaw at mabilis ang audio transmission. Perfect para sa lahat ng iyong devices. Kunin na ito, at pakinggan ang kaibahan. Tuklasin ang bagong Capacitive Stylus Touch Pen, para sa iyong devices. Universal compatibility, na sagot sa iyong pangangailangan. Maganda ang grip at mabilis ang response. Bili na, ay level up ang touchscreen experience.